Halil.
Yari ba, yari o? Yari nga rin kinalayan. Ayan, ako may iba. Pagkugas may iba. Kaya masarap ko may Mintin lang ito, inakuli ako. why, ang gatid ako man kawaluan o pero ang gatid. Ang gatid ako, wala mo ba ito, dua-dua pa mo. Ito yan makuha. Sikit lang. Ang kuha mo, ang ganda na. Ang kuha, grabe na. Yung sikit lang. Yan ang nagkakaroon ng grabe. Usog ba ito pa? Sabi ko, pagkat kami sinusog bulan-bulan, badya ka rin ka. Kaya ito sa isa ka ito. Hindi lang tako ba? May pagbili. Hindi na ako mag-buwan, magagan kong mga buwan niyan. Sira nga ba? Lugay ko, siya pakundat na yan, tumuloy niya sa ito. Dito. Kaya ko lang kuha dyan, pero ko 5 taon. Rin na, oh. Taki na. 1 minute, nakakuha na ko.